tayo rito guys. Okay. Ito ang price list na kita sa inyo. Entrance fee, 170 sa 150. 190 sa adult night swimming. Okay. Tapos ito yung paligid natin. Papasok tayo dito. Welcome to Liberty Land. Ayan si Liberty Land. Meron siyang fish pond dito. Fish pond. At may mga dinosaur, you know. Malaki ng dinosaur. Aha. Silipin natin. Pasok tayo rito sa loob. Okay. Santa Claus. Ano regalo sa akin ng Santa Claus? May regalo Santa Claus sa akin. Ayun. Okay. At ayun. Nagbebenta sila ng mangga. At ito yung mga superhero dito. Superheroes. Ayan. Si Elvis at si Matt Monroe. Welcome to Liberty Land. Ayan. Liberty Land Resort. At ito naman si Hope. At si The Flash. Flash. Nakabilad sila sa araw ngayon. Nag-sunbathing sila. Si Green Man. At si Superman. Batman. At si Captain America. At si Iron Man. Pag-ibig ko'y sa'yo ikaw ba rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan. Yung slide. Slide tayo. Kasi dito. Unahin naman natin to. Silipin natin kung anong meron. Ay, baka mabasa ang cellphone. Pero may ano siya, fountain. Ayan guys. May pa-fountain na. Nasa mababasa yung cellphone ko kapag pumasok tayo dyan. Mamaya, pupuntahan natin yan. Silip natin yung taas. So, meron sila rito dalawang slide. Isa, dalawa. May pa-falls. So, sisilipin natin. Try natin dito guys. Ayan. Parang konti lang nag-swimming ngayon. Pero very good na rin yan. At least safe. Safe na safe. Nag-exercise na naman ang tuhod ko. Ayun. Ito yung slide. Okay. So, papay-slide papunta roon. Ayan siya. Si slide. Si tayo ito. Okay. So, dalawa yung slide. Ito yung isa. Woo! Papunta ron. Ano, Pogi? Hindi ka magpapa-slide? Hintayin mo sila. I-slide ka po. Mamaya na ako mag-slide. Sige, mauna ka na. Sige, bibidyo kita ha. Gagalingan mo. Okay. Woo! Ayan na. Mabagal yung tubig. Sige, hila. Ninenervyos si Pogi. Ayan siya. Abangan natin siya. Abangan natin siya. Ayun.
Hindi siya nakatalon. Hanggang ganun lang siya. Okay. So, sa Liberty, may pa-shower siya, yun, May pa-shower siyang ganyan. At ayun yung pamalo niya, yung torch niya. Ayun, Okay, baba na tayo. Medyo malaki pa yung lote dito sa likuran, May mga narinig akong bibi. Merong mga tanim na saresa, papaya, mangga. Sa likuran. Malaki yung farm nila, Malaki yung lote na to. Init. So, ito yung kabuuhan, ng swimming pool ng Liberty Land Resort. Ito yung dalawang slide niya rito. Kaso alam dati walang tubig to, Pero ngayon, functional na siya, Operational na. Ayan, so, isang pang adult. Sige, pare! Silipin natin. Silip tayo dito. Steps 1. Ayaw, pumunta si parang Alvin doon. Baka mahulog yung cellphone ko. Ayan si Berle. Oy, Berle! Hindi. Ayan si paring Alvin na yun, Paring Alvin. Shout out kang paring Alvin. Ito yun. Buat apa sa cellphone, pare? Babantayan mo, Paring Alvin. May tumatawag sa akin. Pasyalan natin sila, Berly. Si Berly. So, ito yung pang-adult na swimming pool. At ang pambata. Saan yung mga aswang? Ayun. Ay, kastas. So, ito sila Irene dito. Irene at Busotot. Berly. Ayun. Ang mga vampirang takot sa liwanag. Okay, 1, 2, ready. 1, 2, ready, smile. Okay. Okay, picture. 1, 2, smile. Alright. So, ayan. May malawak pa silang fish pond dito sa likuran. Tingnan natin, Ito. Paggabi, madilim daw banda rito. Kaya hindi siya pwede pang night swimming. Ito, ang rentahan dito sa bawat cottage na yan. Extra table na yan. 600. At ito naman, ewan ko, special yata to. Baka ito may presyo. Ito, may presyo ito dito. So, ito ang paligid. So, di ka mamangka, may bangka yata, Pwede yata mamangka. So, parang wala akong nakikita. Ay, meron. May isda rito. Kaso di lang ganun kagutom siguro. Kaya di sila marikot. Pero pag naghagis ka siguro ng pagkain dito, magdadatingan sila. So, okay. Balik na tayo ron. Yung mga cottage dito, tig 600 daw yan. 600 yung badang likuran. 1,000 yung malapit sa pool. Okay. Puntahan naman natin yung swimming pool ng pambata. Dito tayo dadaan. Isang pool doon, pang adult. Ito pambata na to. Ayan, dalawa. And tatlo. Tatlo natin dito. Tapos check natin pang apat. Ito, 100% pang baby ko, pambata talaga. Ito yung 1, 2, 3, pang apat. Ayan, ito yung pambata ulit. So, ayan. 1, 2, 3, 4. Bali 5 yung swimming pool. Kasi pang 5, wala pang tubig. Check natin. Yun o. Ito yung pang 5. Wala pang tubig. Ayan. Tcharam! So, ayan yung paligid.
Ito yung pambata. Tapos mga cottage, kubo-kubo. Yan. Kita siya. Hello! At silipin natin si Shrek at Princess Fiona. Ito si Princess Fiona. Ayan. Ayan yung mga anak nila. Oh, look at them. How sweet they are. Wow. Ogre. Smile. 1, 2, ready, smile. Okay. Okay, ito na yung paligid ng ating Liberty Land Resort. Ito yung mga iba pang cottage dito. Ayan o. Ayan, ito may presyo to. Ito portion dito. Ito pinaka-affordable, ito 1,000. Ayan. Ito yung cottage namin. Table lang pala. Ayan. At yung CR, banda roon, sa likuran din banda. Shower room sa CR. Okay. Babush! Sana nagustuhan nyo ang ginawa kong video. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. At paki-like na rin. At pahit na rin ang notification bell para lagi kayo ma-update kapag may bagong videos tayo. Okay, salamat. Bye-bye!